Sa video ito, pag-usapan natin ang Freudian Revolution. Pag-usapan natin si Freud at ang kanyang psychoanalysis. Si Sigmund Freud ay isang Austrian neurologist. Pinanganak siya noong 1856 bago pa naimbento ang mga telepono, radyo, mga sasakyan, eroplano at iba pang mga imbensyon na naganap bago pa ang kanyang kamatayan noong 1939. At bago natapos ang kanyang karir bilang neurologist, sinabi niyang siya ay isang taong katulad ni Copernicus at saka ni Darwin kung ang pagbabasihan ay ang impact sa sangkatauhan at ang isa sa pinakamalaking impact niya sa ating lipunan ay yung tungkol sa kanyang mga idea at kung paano niya tinrato ang mga taong may kapansanan sa pag-iisip. Bago pa niya naimbento ang kanyang psychoanalysis, ang mga taong may sakit sa pag-iisip ay tinuturing noon na sira ang utak o sa atin, mga baliw. Yung mga research niya sa karamdamang ito ay nakatuon sa mga pagdiskubre kung anong pagbabago ba ang nagaganap sa ating mga isip na nagiging dahilan sa pagkabaliw ng tao. Sa kanyang mga research, sinabi niyang hindi mga physical na bagay ang dahilan ng pagkabaliw. Para sa kanya, ito ay isang psychological na sakit. Ang problema, walang naniwala sa kanya. Kaya nung panahon niya, ang tingin ng mas maraming tao sa mga baliw ay mga taong may physical na karamdaman sa utak. At ang mga hindi baliw ay yung walang physical na sakit sa isip. Pero ang lahat ng ganitong pananaw ay nagbago tungkol sa mga baliw nung kanyang maimbento ang psychoanalytic theory o yung tinatawag nating psychoanalysis. Mula nang maging popular ang kanyang psychoanalytic theory of personality, ang mga pag-aaral sa psychology at psychiatry ay nagsimula na rin tumingin sa mga psychological at mga early childhood trauma na dahilan ng pagkabaliw ng mga tao. Anong naging resulta? Lalong naging malabo ang pagkakaiba. Sino nga ba ang baliw at sino ang matino ang pag-iisip? Dahil ayon kay Freud, lahat naman merong Oedipus complex at bawat isa ay pwedeng ituring na baliw. Hehehe. <laughs> ano nga ba yung psychoanalytic theory ni Freud? Sinasabi sa teoryang iyan na ang lahat ng ugaling ipinapakita natin ay resulta ng mga ugnaya ng tatlong mahalagang bahagi ng ating mga isip. Ito yung tinatawag niyang id, ego at superego. Ang mga conflict sa pagitan ng tatlong bahaging ito ng ating isip ang humuhubog sa ating mga ugali at personalidad Malaki ang kinalaman ng unconscious mind natin dito dahil ang mga unconscious psychological conflicts ang dahilan kung bakit ganito ang ating pagkatao. At ayon pa kay Freud, ang mga interactions ng id, ego at superego ay dumadaan sa limang iba't ibang hagdan ng tinatawag nating psychosexual stages of development ang mga conflicts na yan sa pagitan ng tatlong structures ng ating isip ang nagdidikta ng ating mga desisyon at mga pananaw sa mundo. Ito ang nagdidikta kung paano natin binabalanse ang mga biological pleasure-seeking motivations natin at mga socialized internal control sa mga motivations na yan. At ayon ulit kay Freud, ang ego ang tumatayong tagapagbalanse ng mga aggressive pleasure-seeking drives natin na galing sa id at sa mga moral control ng ating super-ego. Pero tingnan natin ang mas malapit. Ano ba yung id? Ang id ang pinaka-primitive o pinaka-unang bahagi ng ating personalidad. Ang id ay bahagi ng ating unconscious. Ito ang dahilan kung bakit marami tayong mga pagnanasa at ba't gusto nating punan ang mga basic physical needs natin gaya ng pagkain o kaya ay sex. Halimbawa, pumasok ka sa isang restaurant, nakakita ka ng isang taong kumakain ng fried chicken. Id ang nagsasabi sa iyo na kunin mo yung fried chicken, agawin mo yung fried chicken ng taong kumakain yan. Wala kasing pakialamang id kung magagalit ang taong yon, Dahil ang conscious nga, hindi alam ng id ang ginagawa niya. Hindi niya alam na masamang mang-agaw ng pagkain ng iba. Ang pakialam lamang ng id ay gusto niya ng fried chicken. Hindi nito alam kung anong tama at ano ang mali. Ang super ego naman ay may pakialam yan sa mga social rules at kung anong tama at mali. Ito ay bahagi ng ating conscious mind pero partly unconscious din ito. Kaparahi ito ng tinatawag nating konsyensya o kaya moral standard. Ang development ng superego nakabase sa mga natututunan natin mula pa noong pagkabata. Ang super ego ang magsasabi sa iyo na mali ang mangagaw ng fried chicken na kinakain nung ali o kaya nung mama. O kaya sasabihin sa iyo ng super ego, huwag mong kuhanin 'yan, hindi 'yan sa iyo, masama 'yan. Pero kung mas malakas ang id sa personalidad mo, malamang agawin mo pa rin ang fried chicken. Pero dahil andiyan ang super ego mo, malamang sa huli ka na makakaramdam ng pagkahiya. Ang ego naman ang bahagi ng personalidad natin na responsable sa ating mga katuwirang practical o yung mga practical reasoning. Ito ang tinatawag ni Freud na self. Ito ang bumabalanse sa gusto ng ating id at sa mga pinagbabawal ni super ego. Kung sinasabi ni id na gusto niyang fried chicken ng ali at sinasabi ni super ego na masama ang kumuha ng pagkain ng iba, si ego ang magdidikta na bumili ka ng sarili mong fried chicken. So anong nangyari na pagbigyan ni ego yung gusto ni id at naiwasan ni super ego ang isang hindi magandang social situation para mapahiya. Ayon kay Freud, ang conflict na ito sa pagitan ng id, ego at super ego, palagi yan. At ang ating ugali at personalidad ay nagmumula sa mga internal unconscious conflicts na yan. Ang taong may malakas na ego, yun yung taong may taglay na magandang personalidad. Yung taong merong imbalance, yun ang medyo merong hindi magandang ugali. At pag merong kang imbalance, nagre yan sa neurosis. Yung neurosis, yun yung tinatawag natin minsan na anxiety at depression. Naniniwala si Freud na lahat ng ating karanasan nung tayo ay bata pa, eh malaki ang kinalaman at impluensya sa ating pagkatao ngayon. Mula sa mga experience natin, nung bata pa tayo, unconsciously lumilikha tayo ng mga modelo ng ating personalidad. Malaki rin daw ang ginagampan ng bahagi ng ating sexualidad sa mga bata. Ang ideyang ito ay isang mahalagang sangkap ng kanyang theory. Binanggit niya to sa kanyang mga artikulo tungkol sa Oedipus Complex at Electra Complex. Ang Oedipus Complex ay ginamit ni Freud sa kanyang Theory of Psychosexual Stages of Development para ilarawan yung nararamdamang pagkagusto o pagnanasa ng isang bata sa kanyang opposite sex na magulang. Inilalarawan din dito yung pagsiselos at galit naman sa kanyang same sex na magulang. Sa Oedipus Complex, tinitingnan ng isang bata, alimbawa, batang lalaki, tinitingnan niya na karibal niya sa atensyon at affection ang kanyang tatay. Ang tingin niya, meron silang competition para sa affections ng ina sa pagitan niya at ng kanyang ama. At para kay Freud, yung ganitong seksualidad ay katotohanan at merong mga consequences. Sa mga anak na lalaki, maaari itong maging dahilan ng lalo pa nilang paglago bilang tao. Maaari itong maging dahilan para gayahin at lagpasan pa ang kakayahan ng kanyang ama. Yung idealization naman ng bata sa kanyang ina, mag magre-resulta rin naman yon sabi ni Freud, sa physical attraction sa mga babaeng kahawig o may pagkakahalin tulad sa kanyang ina. Ang Electra Complex naman ang version para sa mga batang babae. Nilararawan dito ang pagnanasa ng mga batang babae sa kanyang ama at selos naman sa kanyang ina. Kapareho din. Kaya lang, yung isa, yung Oedipus para sa batang lalaki, yung Electra para sa batang babae. Maraming kritisismong teori na ito ni Freud dahil lumalabas na mababaw at masyadong makitid kung id, ego at superego lamang ang basihan kung paano nabubuo ang personalidad, ugali o karakter ng isang tao. Hindi na raw nito tinitingnan ang mga contributions ng environment, uh, society at saka kultura sa ating development of as human beings. Ang theory reading ito raw ay hindi suportado ng empirical data. Misogynistic o anti-woman. Hindi raw ito effective para gamutin ang karamdaman sa isip. Sa ngayon nga, itinuturing na mali halos lahat ang pananaw ni Freud tungkol sa pag-iisip nating mga tao. Sa palagay niyo ba, mahalaga pa ba si Freud ngayong panahon natin? Bakit? Yan tanong. Eh bakit importante si Freud? Eh siyempre, bigyan natin ng dalawang dahilan. Una, practical at historical na dahilan. Noong panahon kasi niya, laganap ang mga taong may karamdaman sa pag-iisip, direkta man o hindi direkta. Kaya lahat ng mga theory o mga konsepto lalo na kung kasing popular nung kay Freud, basta may kinalaman kung paano gagamutin yung karamdaman sa isip, itinuturing yon na mahalaga sa ating kasaysayan. At ang pangalawa at pinaka dahilan ay dahil binigyan tayo ni Freud ng bagong pananaw kung bakit ganito ang mga ugali at personalidad o karakter na ipinapakita natin sa ibang mga tao. Nagbigay siya sa atin ng bagong paraan para suriin ang ating mga sariling personalidad at ugali. Nagbigay siya sa atin ng bagong paraan at tinuro na ang ating mga motibo sa buhay, mga pagdanasa, mga paniniwala ay nasa ilalim ng ating unconscious. At ang unconscious, sabi niya, ito ang may control sa mga iniisip at ginagawa natin. Bakit revolutionary ang psychoanalysis? Una, kung noon sinasabi ng maraming scholars ng motivations natin kung bakit natin ginagawa lahat. Eh dahil lang sa pagkain, safety, sex, morality at positive social interactions. Para kay Freud, ang dahilan ng lahat ng ating ginagawa iisa lang daw, sex lang at wala ng iba. Pangalawa, itinuro niya sa atin na ang mga karanasan natin nung bata pa or yung mga for forgotten childhood experiences natin ang ugat kung bakit iba-iba tayo ng mga karakter. Pangatlo, ito may kinalaman to sa unconscious. Yung unconscious ang pinakarevolusyonaryo sa lahat ng kanyang idea. Sabi niya, sa atin, sa loob natin, meron tayong certain side na hindi natin directly ma-access in a conscious way. Pero itong unconscious side natin ito, nakikita ito minsan sa ating mga emotions sa ating mga iniisip at sa ating mga ginagawa. Parang ito ay ano, papitir. Ito ang nagdadala sa atin kung saan tayo pupunta, saan tayo lilingon, saan tayo hahakbang. It acts behind the scenes yung unconscious para kay Freud, hindi ito pinapakialaman ng conscious mind. Sometimes, yung unconscious natin, pwede niyan tayong dalihin sa mga may hirap na situation. Na pwede niya rin tayong gawing malungkot na hindi natin nalalaman kung bakit tayo malungkot. Pwede rin niya tayong bigyan ng mga symbolic dreams. Pwede rin maging dahilan yan bakit may mga error sa ating mga pagsasalita. Sa ngayon, bihirang tao ang magsasabi na wala silang unconscious part na nakaka-influensya sa kanila. Yung ating conscious mind, Walang access yan doon sa unconscious. Yung ating unconscious, siya naman ang humahawak doon sa ating mga memories mula pa nung pagkabata. Especially yung mga memories natin nung mga bata pa tayo. Pwede rin nasa unconscious natin yung mga nasira nating self-esteem. Yung mga nasira nating attachment sa ibang tao. O yung mga issues natin sa commitment. Lahat ng ito na nasa unconscious, pwedeng maging dahilan kung bakit masisira ang iyong relationship sa iba. Kung may natutunan ka dito sa video na to, pakihit mo naman yung subscribe button.